Oh, mga kahabi. Nandyan pala kayo, hindi nyo sinasabi sa akin. So, mga kahabi, welcome back sa aking aviary. Kamusta kayong lahat? Sana okay lang kayo. Mga kahabi, today, for this vlog, gagawa tayo ng aviary update, no? Para updated kayo sa kung anong nangyayari sa aviary natin ngayon and what's new, no? Magbibigay na rin ako mga kahabi ng quick tip para sa ating mga kahabi na mag-iibon, mga bird keepers dyan, para sa mga kahabi natin dyan regarding sa pag-iibon ngayong summer. So tara mga kahabi, let's do this. So nga pala mga kahabi, bago ko umpisahan tong vlog na to, shoutout nga pala sa aking mabuting kaibigan na si Ivan San Juan. So si Ivan yung gumawa ng natin, bagong logo and banner. So maraming salamat sa iyo kapatid. Sa mga kahabi natin dyan na mahilig din sa pagmumotor mga kahabi, follow niyo yung YouTube channel. Ilalagay ko yung link below. At follow nyo siya mga kahabi, subscribe kayo kung mahilig kayo sa motor. Gaganda ng mga content niyan, mga unorthodox yung mga content and videos na ginagawa niya, no? Something na hindi natin nakikita sa mga typical na motovlogger ngayon. So shoutout sa iyo pre, maraming salamat. So with that mga kahabi, tara, umpisa natin to. So mga kahabi, ano bang bago sa aviary ko? Wala naman masyado mga kahabi, ganun pa rin. Except marami tayong nabentang ibon ng mga nakaraan. Tapos meron din tayong mga few na painakay ngayon. And mga kahabi, yung mga natin, yung mga Hagoromo breeders natin mga kahabi nga pala nag-breed na. So very good news yun mga kahabi. So meron tayong ilan ba? Isa, dalawa. So dalawang pares mga kahabi na Hagoromo yung meron ng inakay. Tapos yung meron namang itlog, meron tayong sa tatlo, apat. So meron tayong apat na Hagoromo naman na may itlog currently. So check natin mga kahabi yung first box natin. Meron ako dito mga kahabi nga pala na perfect clutch na Hagoromo pair. Tara natin yan. So ito siya mga kahabi. Yan, papansin nyo. Ito yung hen complete Hagoromo, visual complete. Yung partner niya na cock is yun. Ano ba to? Tufted na Hago breed. Buksan natin yung nest box, mapapansin nyo. Mayroong anim na inakay. So perfect clutch siya mga kabi, 6 out of 6. Check natin yung isa sa mga inakay na may balahibo na. So mapapansin nyo, wala siyang tikwas o wala siyang petal. So non-visual. So papalo na lang siya as Hago breed mga kahabi. Sa mga hindi nakakaalam ng term na Hago breed, Hago line, mga ganun, i-discuss natin yung mga yan sa mga susunod nating vlog. So ito mga kahabi, second na natin inakay. Oops. Medyo malikot kasi sila eh. Yan. So wala uli. Walang tikwas mga kahabi. Oh, so non-visual. Hago breed na lang din siya. Tapos ito, meron tayong pangatlong pair dito. Tingnan natin. Ay, pangatlong ibon pala, rather. Ayan. Wala rin siyang tikwas mga kahabi. So yung unang tatlo, mga non-visual. Meron pa tayo mga kahabi na tatlo na maliliit. Tatlo, meron pang mga bunso, kumbaga. Saan ba yan? Whoop. Ayan, meron pa tayong tatlong mga medyo mas maliliit pa. Ay, ito na pala yung pang-apat mga kahabi. So, hindi rin visual. So, meron pa tayong pag-asa dun sa dalawang nahuli. Oh, yan. Malalaman natin mga kahabi kung may mag-visual doon sa dalawa. Hopeful pa rin mga kahabi. Kasi at least diba, may painakay tayo kahit hindi visual. Kumbaga, magandang rin yun, material. Tapos, saan pa ba? Ito mga kahabi, meron tayo ditong visual complete tsaka Hago breed. Ito yung Hago breed na back frill spangle. Tapos meron tayong yung nanay. Ayan, visual complete. Meron na siyang inakay dun sa baba niya. Ewan ko lang kung ilan. Meron na siyang isang pisa. Ayan. So mataas ang expectation natin dito mga kahabi. Sana visual.
Tapos meron tayo dito nga pala, nag-iisa na painakay nakakatil. Ito siya. Ayan. Ano to? Pearl ang kulay. Ayan siya. Isa lang na tira mga kahabi, 4 yan eh. So, bawi tayo sa susunod na clutch. Sana napipisahan naman lahat. Yun nga lang, hindi lang nagsusurvive lahat. So, i-improve natin yan mga kahabi. Kailangan natin i-improve yun. Tapos meron tayo mga kahabi ito, mga pairing dito, Hago breed. Tapos visual, nagliligawan pa to. Dito sa taas meron tayong visual complete, kaso wala siyang, isa lang ang natirang egg kasi infertile na yung the rest. Tinanggal ko na. So nag-hold on tayo mga kahabi. Nagkikling tayo sa isang fertile na itlog. So not bad na, diba? At least meron. Hindi na sayang yung clutch nila ngayon. Diba? Minsan kasi mahirap yung umaasa ka na, nag-expect ka ng perfect na fertile. Tapos mamamatay din. So at least kahit paano meron isa, diba? Tapos nga pala mga kahabi, marami rin tayo dito mga yung mga non-Hagoromo or mga walang karga na pairing. Kagaya nito. Yan. Meron silang inakay dun sa baba. Yan. Ganda to kasi follow. Tapos tufted na opaline. Ito meron tayong to. Ayan. Plump na plump yung pagkakagoromo niya, makakapit niya, diba? So, nag-itlog to nung nakaraan kaso nag-clear. Kasi bagong pairing hindi ko alam kung bakit, pero medyo maingay. Babawian niya yon kasi mahusay na breeder tong hen natin. Tapos yung cock, shooter talaga to. Talagang fertile yan pag talagang kumamada na. So, ano pa ba mga kahabi? Tara, doon tayo sa flight. Meron tayo nga pala dito mga juveniles. Nga pala nung nakaraan, kinukwento ko. Ayan. So may mga juvies tayo dito. Magaganda yung mga juvies natin ngayon mga kahabi. Matataas ang potential na itong mga to. Very healthy, ang gaganda ng sukat. Tapos magaganda yung feathers nila. No, talagang maganda ang future na ito nila. Mga lang to mga kahabi, mga normal lang. Mga crested lang, no? Wala silang kargang Hagoromo. Pero yan mga kahabi, quality talaga dahil isa sa mga pride natin dito sa aviary natin yung quality ng ibon. No, meron kasi mga kahabi na mga mag-iibon na ang gaganda ng mutation nila. Pero pag tinignan niyo yung quality ng ibon nila, bagsak, ang liit na sukat. Tapos ang dungis masyado, hindi pantay-pantay yung balahibo. Parang laging tuyot na tuyot. Parang mga kahabi tayo dito, talaga alagang-alaga natin mga ibon dito. Kaya yung mga nakabili sa atin, mga kahabi, talagang sure ako di tayo papahiya ng mga ibon natin. And meron din tayo dito mga kahabi na yung old stock natin, to mga magugulang na tong mga to, kaso bihira ang stock. Ay bihira ang hen pala, mga kahabi, sorry. Yan, marami tayo ito, puro kak. Ito, barako. Ito lang natin hen dito. The rest, puro kabarako na yan. Dito sa flight naman, nandito yung mga natin, Hagoromo line. Yung mga Hago breeds natin, yan. Dito sila sa mas malaking flight. So mga kahabi, bakit sila magkakahiwalay? Kasi wala pa akong ring nung nakaraan. Wala pa akong ring. Nga pala may ring na tayo mga kahabi, may leg band na tayo. So ito ko lang sa inyo. Yan. Meron tayo dito ng mga leg band blue para to dun sa mga crested. Oh. Ayan. Simonera. Ayan. Tapos para yun sa mga crested natin tsaka mga normal. Tapos meron tayong red dito para dun sa mga Hagoromo line natin tsaka mga Hagoromo. Ayan. Para yun sa mga Hagoromo natin para mas madali silang i-identify. Madalas kasi sa kanila mga kabi magkakamukha no? So sa mga susunod na vlog mga kabi, didiscuss ko para saan ang gamit ng leg band, kung para saan siya ginagamit, no?
So, for now mga kabi yun, meron na tayong leg band. So, lahat ng mga maipoproduce natin na ibon, lalagyan na natin ng band, no? Para ma-identify na galing sa atin yung ibon. Itong mga to kasi hindi ko pa ito na hindi ko pa sila nalagyan ng leg band. So, para ang palatandaan ko sa kanila, basta lahat ng nandito, mga Hagoromo na lahi sa malaking flight. Lahat nandito mga normal lang, pero mga magugulang na itong mga to. Tapos nandito yung mga juvenile natin. So, ang plano ko mga kahabi nga pala, itong babang flight cage natin, baka kung itira lang dyan, paghihiwalayin ko mga kahabi yung cock and hen. Dito lahat ng mga cock sa taas lahat ng hen. Kaso currently sa taas mga kahabi, meron tayo dito mga tenant. Meron tayong 3 pares ng mga finches. 2 pair ng zebra finch, tapos 1 pair ng society. So, papayta ko sa inyo sa labas mga kahabi, may plano ako dyan. Bala ko kasi silang i-colony. No, kailangan ko nilang bumili ng basket kasi parang ayaw nila nung nabili ko sa kanila na nest box. Ayan. Meron tayo ditong mga kahabi, may bubong siya. Ayan. Medyo konting linis lang to, tsaka konting repair lang. Pwede natin to lagyan ng pwede natin gawing colony nito ng ng finches. Ayan. So, marami naman tayo extra dito na chicken wire. So, yun siguro gagamitin natin para dun sa flooring. Medyo kasi malaki yung gap nung nung chicken wire, malaki yung awang. So papalitan natin yun. So yun ang plano ko mga kabi, kung sakali man dito ko siya ilalagay dito kasi may bubong naman siya. So wala na kasi tayong space dito sa loob wala na tayong mapagpatungan sa taas. So sa labas natin siya ilalagay para ma-segregate natin mga kabi, pag-iwalay natin yung cock and hen dito. Maganda kasi yun mga kahabi kapag magkahiwala yung cock sa hen, na lagi silang sabit sa sa opposite gender, lalo na yung male. Kapag yung male kasi sabit siya sa presence ng babae, and same with the female, para pag pag pinagsama mo sila, parang sabit sila sa sabit sila sa kumpanyo ng different different gender o ng opposite gender. So gagawin natin yun mga kahabi. So yun nga mga kahabi, plan natin, pag-iwalay natin yun. So pag nalugaran, gagawin natin yan. Nga pala mga kahabi, tuwing umaga na ako nagpapakain para pagdating ng tanghali, pagtapos ko sa business ko, pag tulog ng anak ko, magbablog na ako. So yun yung adjustment na ginawa natin. Sana masustain natin to, diba? Sana lagi ako magising ng maaga. So kanina ako nagpakain mga kahabi, mga umaga, mga bandang 5 AM. Pakain tayo kanina para pagdating ng ganitong oras, mag-vlog na lang, free time, pwede ako mag-vlog, pwede ako magpahinga, kahit anong gusto kong gawin. So right now, naisip ako mag-vlog. At dami tayong bakanting cage, bakante yung 2 sa baba, bakante yung nandun. Ito mababakante na rin to kasi sasauli na natin tong rito Pinahiram na kasi sa atin yung hen dito. Ito siya. Yan, incomplete siya na clear wing Hagoromo. Pinahiram lang sa atin nung isang veteranong breeder. Kasi hindi natin na breed. So babalik na natin sa kanya kasi mahirap pag dito pa namatay yung ibon. Pabayaran sa atin, wala tayong pambayad. Wala tayong budget ngayon para sa ganun. So, babalik natin yun sa kanya. Medyo tumatiming lang ako, kailan ako mag-aaroon ng time. So, mga kahabi nga pala, kagaya naman sabi ko ng mga nakaraang vlog ko, summer na. So, mapansin nyo naman, ang init pinapawisan na ako agad. So, mga kahabi, uso nga pala ang heat stroke sa mga ibon natin, sa alaga nating ibon. No, makapansin mo yun mga kahabi, pag yung ibon parang pagod na pagod. Parang kahit wala naman silang masyadong ginagawa activity, parang hingal na hingal sila. Para silang latang-lata, pagod na pagod. So, na-heat stroke yung mga kahabi, most probably. So, maganda mga kahabi. Kapag mainit, ngayong araw, kung oras na ito, mainit. Observe nyo yung mga ibon nyo mga kahabi. Punta kayo sa aviary nyo, tingnan nyo yung mga ibon nyo. Check nyo kung okay lang ba sila. Tapos mga kahabi nga pala, kaya nung pinakita ko sa inyo nung nakaraan, maganda yung ganito. Meron kang pang spray. Mist lang naman to Hindi makasaktan yung ibon mo.
Ayan, spray-sprayan mo lang sila mga kahabi para mapreskuhan. Kasi mga kahabi, mga ibon natin, mahilig sila maligo. Yan, naliligo sila sa ganyan. Pero hindi lahat may ganung ugali eh. Merong tamad maligo eh. So mga kahabi yun, parang susuportahan mo lang ng pang spray. Yan. Hindi naman makasaktan yung mga yan dahil mist lang to mga kahabi. Tsaka tubig lang. Oh, yan. So yun, isa yun sa mga pwede nyo gawin para maiwasan ng heat stroke na ating mga ibon. And also mga kahabi, lagi kayong magpapalit ng tubig daily, no? At least daily. Pwedeng twice a day, pero kung wala kayong time, kahit once a day lang mga kahabi, palitan nyo yung tubig nila. Kasi mga kahabi, yung tubig pag marumi na, minsan din nila iniinom, diba? Yung nangyayari, na-dehydrate sila. Ayan, hawakan nyo, malamig pa naman. Since yung aviary natin open, kaya kagandahan mga kahabi sa open aviary, yung gantong season, yung summer, laging may pumapasok na bagong hangin. Yan, mapapansin nyo. Yan, mahangin, ano yung mga dahon. Yan. Papasok yan dito mga kahabi sa aviary. Kasampal yan sa mga ibon natin. Napepreskuhan sila. So, yun ang kagandahan. Unlike dun sa mga, yun ang pros pala mga kahabi. Yun ang isa sa mga pros ng open aviary. Laging, kahit summer, no, presko sila. Hindi sila ganun kainit. Isa pa mga kahabi, no. First, yung pwede kayo mag-spray. Ito, laging dapat malinis ang tubigan. Next mga kabis, pwede kayong maglagay ng mas malaking painuminan para makaligo sila ng mas maayos. Kagaya nito. Yan, mga ganyan kalalaking tubigan. Kumpara dito, maliit lang, hindi sila masyadong makaka-swimming. Dito mas makakaligo sila. So pwede mga kahabi ganun, adjustment ngayong summer. Gamit kayo ng mas malaking tubigan, mas wide. Kagaya niyan, ayan, mas makakaligo sila dyan. Tapos lagi nyo i-check mga kahabi kung naubos na ba nila, inumin nila. Pag ubos na, refilan nyo. Ganun. And mga kahabi, lagi dapat malinis sa aviary. Diba? Kung meron kayong konkreto or bato, semento yung aviary nyo, pwede nyo basain yung flooring mga kahabi. Para medyo mabawasan yung init. O kaya, spray nyo yung wall. Ganun. Basain nyo yung side. Pwede ganun mga kahabi. Pwede rin nyo sila mga kahabi bigyan ng yung mga ibon natin kumakain din pala ito ng prutas. May nakita ako na dati. Pinapakain nila yung ibon nila ng pakwan. So medyo mahal ang pakwan niya naman makakabi, di ba? Pero kung meron kayong yung kahit hindi naubos na pakwan, kumain kayo ng pakwan, tapos hindi nyo naubos. Pwede nyo bigay sa kanila. Tapos pwede nyo rin silang bigyan ng yung soft food mga kahabi. Diba? Rin yun, good source of rin yun. Kasi may tubig-tubig yun yung mga natin. Yung mga pechay, ganyan. Maganda rin yun. Proper diet mga kahabi, syempre. Para iwas sa heat stroke. Not necessary mga kahabi na kailangan nyo magbigay ng vitamins. Pero kung kailangan mga kahabi, mas maganda gamit kayo ng dextrose powder. No? So, maganda kasi yun mga kahabi yung dextrose powder kasi yun, electrolyte. Diba? So, mga kahabi, I guess yun lang muna. Medyo mga ganda-ganda na rin yung video na nakuha natin. Na-try ko kasi mga kahabi na wag masyadong mag-vlog ng sobrang haba kasi minsan yung mga subscriber natin tinatamad na manood pag masyadong mahaba. So, shoutout tayo mga kahabi. Shoutout nga pala kay Ref Jude ng Lian, Batangas. Shoutout kay Dave Makapinlak, kay Ma'am Leonora Apioten, kay Ramon Manalon, Leo Manalili, Sir Leo, kung shoutout po sa inyo. Lyndon Francisco, kay Sir Kim Sep Aviary ng Pampanga, kay Ma'am Stephanie Mariano, kay Jimby Manyalak, kay Oma Majuk ng Indonesia, shoutout kay Gerald Garcia, kay Sir John Abihel Habien, kay Kevin Ortiz, kay Ma'am Erna Salvidar, Julay ng Bataan, Joshua Wahe, Captain TV, Richard Delantar, Jay Encarnacion, Mike Joseph Vicente, kay Kero Ganson, Ricky Dakara, and kay Sir Clarvin Mendoza. So shoutout po sa inyo mga sir and ma'am. Happy bird keeping po sa inyo lahat. At yun lang mga kabi, kakatin na rito yung vlog natin. Shoutout nga pala ulit sa aking mabuting kaibigan si Ivan San Juan. So maraming salamat tol sa napakagandang logo and banner. So that's it mga kabi. Ingat kayo lagi. God bless. See you on the next vlog and happy bird keeping.